Parang sinulog style. Oo, kasi hindi pa naman nakarating sa Virgin Island. Ang ganda ng ano nila, procession nila. It's a parade, a boat parade. And here is the White House, the lighthouse. Here's the lighthouse. Lighthouse. I wish to have a house right here, my own private island. Dali, Bane. Mainit sa balat. Alam, nakuha ko na. Pinipideo ko yung lighthouse, oh. Nakita ko na, oh, ayan, oh. Oh, ang ganda nila, oh, ang ganda. Oh. Oh, hawaki. Tamad! Ba't ba kayo natakot? Oo, hawakin na. Para walang papayad. Oh, hawaki. Bahala ka dyan. Oh, focus ko lang, oh. Pagkalinawa. Tawag siya na to ka na doon. Dinig ko rin ka na laki ang ano. Ganda nila, no? Basta lang pa yan. Malaki. Para malalaki lang sa dem. Salita ka rin dyan. Ah, Nagkuhan mo kami dito sa English. ako may-ari ng mga bangka na yan. Yan yung mga tauhan ko dyan. Nasa youth. Wala, kaya kita kong English. Amerikano ko na ba yung Amerikano ko lain? Daghang nangahulog. Bisaya agad ka. May English din yan ay. May English din sa Bisaya. Bisaya. Para paabot din sa Amerika, ikaw po. Ay, namin Amerikano ba yun? Dapat ka Amerikano po ka. Ano yun? Silside. Silside. Oo. I-explain mo. Sale site ng mga MPA. Yan si Kanundon. Kani si Kalipit. Di magandang balay na. Palit ko pa din. Saan ang daan? Oo, ayan mo. Banana. Oo, pinakatumoy. Mayroon pa ka lang. Oo, ayan. Kailangan pa talaga. Makita yung mga balay. Ate. Thank you, babe. A procession with boats to go to, they're doing a Sinulog festival. Yeah, straight ahead. Straight ahead. Ayun, oh, nakita ko na nga, oh. Kitang-kita dito. Straight ahead.
Virgin Island. We're going over there and we're gonna swim for a little while. And this is the city. What was it? Yeah, that's the city sign of San Pascual province, municipal of San Pascual. It's part of Masbate. This is all the island. A few islands over here in Philippines. Say hello, say hello, say hello, say hello, say hello. Hello, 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 hello. We look like we are pirating. We look like a pirate. Ay, ang ganda, ang puti oh. My God, ang puti ng ng sun. Ang layo pa oh, ang haba ng pagura niya oh, ang haba ng pakulot. Ang haba ng pakulot niya, Chub. Yan oh, oh, yes. Ano? Oh my God. Oh my God. Ayun din oh, yung shore na yun oh. Ano oh, ang ganda ng ano niya oh, yung shore na yun oh. Ano siya? Beach din. Ang ganda ng ano ng shore niya. Ang layo na ng ng festival. Ang ganda ng Virgin Island. Wow. Merong bahay sa gitna eh, oh. Meron siyang bahay sa gitna. Meron siyang bahay sa gitna, yung Virgin Island. Ha? Wala yung bahay. Oo. Oo. Hindi nga oh, seriously. Ito yung ano, nakikita mo yung bahay. Ang laki ng bahay eh. Ano, yan. Oh. Oh, may bahay. May malaking bahay sa ano, sa gitna ng dagat. Ay sa gitna ng ano, sand. May bahay. Virgin daw tayo, hindi sa Wanglo. Kuya, Virgin Island tayo. Virgin Island. We're going to Virgin Island. Bawal man putra mo dungko. Ay, ano ba yun? Saan? Mga virgin man dapat daw mo dungko. Hoy, virgin ako. Dili ta sa Wanglo. Sa tuwa, oy. Pag kita di kambak. Ha? Di kambak. Pulo pala, bago pati bata. Ha? Virgin pulo pa. Pwede sila siyo. Look at these beaches. How long is this beaches in here? What a beautiful, beautiful view. What a beautiful sight. This is what I call an adventure in life. What a beautiful. Yes, I'm on the ocean. It's kind of wavy right now. It's kind of wavy right now, and this is the Virgin Island right there. And then what's that right there? Ano yun? And that other island right there, I don't know.
Capuchin. Right here. Nice. And this is the San Pascual municipality. This opening area is that's where do you go inside. Nice.